Ikaw ang pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mataahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alam ang mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Yes, magandang Yes, magandang morning po sa inyo lahat. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi po sa mga kababayan nating nanonood at nakikinig. Bakit kaya walang tao sa Facebook? Anong nangyari? Bakit? Anong nangyari? Bakit walang tao sa Facebook? Hindi ba nakikita? Talaga lang? Are you sure? Wala ba tayo sa Facebook? Putol-putol ba tayo? Facebook people, where are you? At abang-abangan natin. Baka na nagalit sila sa sa title. Bakit mahilig tayo sa fake? Hi Sally, hi DJ, si Sally. Uy, nakasali si Sally sa sa YouTube. Hi Sally, kamusta dyan? Happy birthday. Si Sally nasa YouTube. Wala ba sa wala tayo sa Facebook. Don't tell me na hindi tayo napapanood sa Facebook ngayon, ha? Baka naman si Sally. Yan, si Sally. Tapos si Matsong Bass nandyan. Hello, Matsong Bass. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo.
again. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Bawal ang fake. Hoy, hindi kami fake dito. Mag 7 years na po kami na namamayagpag sa ere ng internet, mga kaibigan. At huwag kalimutan yung tamsak, yung 6 na nandyan, yung 6 na milyon. Magtamsak, mag-share. Bah, wala talaga. Sure ka? Sigurado ka? Sigurado ka wala? Walang nanonood. Talaga. Okay. Oh, grabe naman. Talagang hindi nakikita. Bakit kaya? Anong meron? Hindi ba nakikita ng tao yung na? Hawak kamay tayo para sa kaya tayo? Gawa tayo watch party. Sige, tingnan natin kung wala tao, ha? ikaw at ako, tayong lahat kailan. Hindi tayo mag-invite. Mag-abang na lang tayo sa mga papasok. Pero sa YouTube may pumasok 3. Para sa Oh, walang tao talaga. pagbabago. It's a miracle. My God, It's a miracle, brother. Philippines. Hi to Wendell Tordizilias. Good afternoon, good morning, good evening po. Kung saan ka man ngayon naroroon, saan ka man naroroon, sinta. Talaga lang. Dahil pag-uusapan kasi natin, mga kaibigan, bakit itong sinasabi ko, mahilig ba tayo sa fake? Kasi malalaman natin yan. Epekto yan eh. Noong una, umpisa na ba natin? Abang muna tayo ng iba. Abang muna tayo. Baka may papasok pa. Pa-share. Ang hindi mag-share. Share. Hi to Maria Lini Catidrelia. Hi to Shirley Kim. Hi to Burns Ramel. Pa-share. Kasi malalaman natin ngayon, ating himay-himayin kung bakit ba tayo ay mas mahilig. Good morning then, Maria Lini Catidrelia. Bakit ba tayo mahilig sa fake? Mas nanaisin natin na mag-post or mag-share ng mga bagay na hindi natin sigurado. Or dahil sa, ano ba tawag ito? Ang ating internet, kakayanan natin sa Pilipinas sa internet ay mahina, mabagal, or talagang kulang lang po tayo sa kaalaman. Ang mga Pilipino, kahit nag-internet na, kulang pa rin sa kaalaman. Maaari ba itong totoo o ito yung nagiging dahilan bakit mahilig tayo mag-post sa fake? Mahilig tayo maniwala agad sa mga bagay-bagay na nakikita natin na posting. O, di ba? Unang topic natin ngayon, mga kaibigan. Hindi na natin antayin yung iba. Tayong lahat kay Rodrigo. Sabihin na natin. Bakit nasabi ko? Ngayon, nagkalat sa internet, mga kaibigan, nagkalat sa internet. Itong helicopter daw. Na bumagsak yung helicopter ni Kobe Bryant. Footage, mga kaibigan. Ang daming nag-post. Langya. Bakit ako nagre-react? Kasi hindi porket nag-react ako dahil hindi ako nag-post, kundi nag-react ako. Bakit? Yung unang video, first part ng video na pinost nila. Kasi tinagpi-tagpi lang nila yun eh. Anak ng teteng, helicopter nga bumagsak. Hindi nila pinakinggan yung mga audio. May nagyala-yala pa, yala-yala. Ibig sabihin, hindi yun sa States. Ibig sabihin nun, sa ibang lugar yun. Saka yung terrain iba eh. Kaya doon sa binagsakan eh. Dahil ibig sabihin, fake. Pike. Pero, nagmamadaling mag-post, nagunahan. Nag-uunahang mag-post. Ano ba tawag ito? Nagkakandarapa na mag-post talaga. Kasi bakit? Gusto lang mag-viral eh. Para sa
Hindi yun hindi yun pakikiramay mga kaibigan. Hindi yun impormasyon ang hinahatid mo. Love my Kundi naghahatid ka ng peke. Philippines. Peking para saan? Para mag-viral ka? Ay, ito Ate Shen, Tintin. O para mag-viral ka dahil si Kobe Bryant ay bumagsak yung helicopter niya at hindi mo pa kinakinggan maigi yung video na kinuha mo, kung saan mo kinuha. At nakapagtaka naman, wala naman kayong crew na nandun. Bakit agad may video ka? O, saan ba? So, hilig lang talaga natin mag-post ng kung ano-ano. Mahilig tayo sa fake. Mas pinapaniwalaan natin yung fake kaysa ano. Ay, Tonyin Vlog, shout out to you, Kuya Canadian. Di ba? Fake. O, ngayon. O, fake. Puro fake. Ako, ang dami ko na nare-receive na information regarding sa pagbagsak ng eroplano. Pati pa yung yung conversation ng piloto at saka nung tower. Ika nga. Pero pinost ko ba? Wala. Kasi bakit? Inaantay ko talaga yung totoong otoridad o authority na maglabas. Yan. Bakit ako magkiwag-unahan? Ba't kailangan ko na talaga mag-viral para para lang para magkapera, para kumita, para mag-viral. At ano tawag ito? Natatandaan mo pa ako, kuya, si Tunying. Medyo. Di ba? Ang masakit at masaklap, mga kaibigan. Nasanay tayo na hindi mo na natin hinahalungkat ng mabuti kung totoo ba talaga o hindi. Isa pa. Yung balita na naman na may bumagsak na eroplano na naman. Pero kung titingnan mo, babasahin mo yung news. Dahil sulat, written wala namang nakasulat, walang video, walang picture Ang sabi doon, dininay nung may-ari ng eroplano na wala naman silang flight papunta doon. At sinabi na naman baka daw sa US, sinabi din naman ng US yung para sa army, wala din naman. So ano ibig sabihin? Di fake na naman. Pero posting na naman. Bakit? Nag-uunahan na naman. Bakit ba kailangan talaga paunahan? Bakit kailangan talaga mauna? Para mag-viral ka? Bakit? Anong concern para mag-viral ka? Hi to ZG Halaman din. Ba't kailangan talaga mag-viral? Ba't kailangan talaga mauna? Di ba pwedeng siguraduhin muna natin bago natin i-share? Di ba? Yan sa ni Kobe namatay na ngayon tao. Dami pang mga sinasabi. At dami pang mga tao din di ko maintindihan. Bakit pinagdadasal nila? Bakit hindi na lang yung bakit si Kobe pa daw namatay? Bakit hindi na lang si Trump? Bakit hindi na lang si Digong? Ano to klaseng taong to? Bakit? Para mag-viral lang? Para pag-usapan lang? Ano ba purpose doon? Para pag-usapan lang mga gago. Di ba? At yung makikinig na naman dito, sino naman daw kalaban ko? Kung hindi mo alam, huwag ka naman pakialam. Tamahimik ka na lang, ha? Huwag ka naman pakinggan. Puro ka tanong wala ka naman, hindi mo naman alam huwag ka magtanong. Sino naman kalaban mo? Tapos, tinawag na naman gago. I-reviewhan ko ba? Ang ibig sabihin, ako pa mag-adjust sa'yo. Dahil saka ka lang nakaka-internet kung pupunta ka sa kapihan. Ganun ba? Huwag mo nga akong luloko-lokohin. Kung wala kang alam, huwag ka na mag-comment, ha? Comment ka ng comment, wala ka na maalam, Oo. O kung meron ka mang alam, sige, pag-broadcast ka din para pakita ka mukha mo, hindi yung nagtatago ka sa likod ng mga likod ng mga picture na may picture na hindi naman iyo. Nakakabubo kayo. Kayong mga mahilig sa fake. Ito Miss Dolores Vilandres. Mga mahilig sa fake. Basta ka share lang ng share Wala, hindi na alam kung totoo hindi. Paunahan. Paunahan talaga. Kasi ewan ko bakit. May premium ba pag nauna? Wala naman siguro, di ba? Oo. Buti sana kung may premium yan. Sige, paunahan kayo. Uunahan ko pa kayo.
tactile footage of the helicopter crash of Kobe Bryant. Tak ng teteng ka. Tapos ang background, yala. Loko-loko. Sa piling mo, Ay to Miss Felda Palulan, nasa Pilipinas ngayon. Magpapakasal ang kaniyang beloved. Ay to Crystal Lewinsky. Ay to Dominic Bilgrantes. Ay to... yun na. Loko-loko. Tawag mo dyan. Loko-loko. Nag-uunahan sa pag-posting. Nagugulat ka, wala naman silang mga crew na nandun. O bakit mayroon silang mga video na gano'n? tayong lahat Di ba? kailan Magunis-duili nga kayo. Duterte Para lang talaga makakuha ng likes, views, pagbabago. comment o mag-uunahan at kahit hindi na totoo yung mga pinupost. Mahilig sa fake. Kaya ako, nananawagan ako na, Ginoo ko, stop spreading fake news po mga kaibigan. Stop spreading. Wag ka, Ayan, ito payo ko sa mga kababayan natin sa Pilipinas. Bago kayo mag-post ng mga bagay-bagay, Nakawan kung data lang naman kayo, wag na kayo mag-post, wag na kayo mag-share. Hindi naman kailangan ng sharing ninyo eh. Ba't yung share pa rin, hindi pa sigurado? na Meron na naman isa, share sila ngayon dahil pati tuloy dito sa bahay. Oo, nabasa ko ba daw yung sabi ko, ano yun? kamay Hindi ko pinansin kasi magpa-pop up naman sa akin kung may nangyayari talagang totoo eh. so Meron pa ako special source na pagpa-pop up talaga sa akin kung meron talagang nangyari. Kahit sa cellphone ko, magpa-pop up yan yung mga balita na authentic na balita, hindi yung basta na lang lumabas. Di ba? tunay na pagbabago. Why am I here? Isa pa, yung isa pang nagkalat ngayon, 2017 pa yun na Lindol 7.1 sa Mexico. Tapos inulit na naman ngayon, senior na naman. Bakit? Para saan? Ito, Kimidora, Biana, hello. Thank you for coming. Thank you for dropping by. Don't forget to thumbs up. Di ba? Ang hilig-hilig natin mag-post ng mga video na hindi naman atin. Dahil para lang mag-viral talaga tayo sa YouTube. Para what? Para kumita. Change, tapis, mandin. Ganun? Ganun lang ba talaga? Ganun ba talaga? Para lang kumita, para mag-viral. Hindi naman iyo yung video na yan eh. Post ka ng post. Magkikipag-unahan ka pa, makikipag-away pa kung gusto, makikipagpatayan pa. Ay nako, stop spreading fake news. Alam mo sa totoo lang, pag hindi yan yung news na yun, hindi galing sa'yo, fake yan. Pagbabago. Lalo na pag wala kang otoridad. Maliban na lang kung for information, katulad ko, kung mayroon ako mga video na nilalagay galing sa PCO. Dahil yan, information campaign information, or baka, polio, yun. Pangampanya yun eh. Madilim Hindi naman yan basta-basta pinost lang para saan? Kampanya yan, hindi para mag-viral. mataahon. Kampanya para malaman ng mga tao na kailangan pagpabakuna para sa polio. Di ba? Mawawala Ano ba nakikita mo ngayon? Kung nag-viral yung video na yan, doon sa huwag ka na makisawsaw. ang Hayaan mo na sila. Pilipinas. Tayo na. For the sake of money na lang talaga. Basta baka post, posting dito, posting doon. May tayo Kayo naman, para sa Nasaan na yung decency ninyo? Nasaan na yung yung ano ba tawag nito? tayong lahat kay In yung uniqueness ninyo na makagawa ng maganda na video, hindi yung tunay na kayo naman Noel Garcia, hello. John Valdivino, hello. Wag naman ganoon, kabayan, wag ganoon. Puro nakikita, pop up dito eh. Mga buti sana kung totoo. masdan mo. Tulad nung isa, ito, coronavirus naman.
mas mabilis pa kumalat yung yung mga fake news sa about coronavirus kaysa kaysa virus. Tapos ang mga tao sa Pilipinas, puro matatalino, puro magagaling. O dapat daw, puro may halong politika lagi. Bakit hindi niya sabihin? Sabihin niyo na lang, wag na kayo magsinungaling daw. Hindi nga pa alam eh. O nakakita lang ng video na may mga natumba, yun na, totoo na. May mga video na kumakain ng kung ano-ano. Yun na yung source, yung dahilan. Ako, Diyos ko Lord, bayan. Niwala agad. O, di ba? Millennials na nga ngayon eh, millennial time. So meaning, hindi lahat na lumalabas sa internet totoo. Di porket may bumagsak dyan, yun na yun. Para sa Tumambling. Pinakitaan ng video. Alam mo naman ang internet, mga kapatid, kung marunong ka talaga, kung hindi ka naman marunong, The Philippines. ay huwag ka na sumali. ako, Hindi mo naman alam kung ano ginagawa mo, huwag ka na sumali sa kakashare, kasi nakakahiya, nakakatawa ka. Ito Evelyn Bacordo Bernaldez. Nakakatuwa. Nakakatawa ka. Kasi share ka ng share. O di kaya kung vlogger ka, post ka ng video na hindi naman iyo. Mahiya ka naman. Mahiya ka sa katawan mo. Hindi mo video yan. Pupos ka ng pupos. Akala mo nandun ka? Hindi ka naman nandun. Tapos malaman-laman mo na lang, fake. Hindi pala totoo. O di ba? Sino nakakahiya ngayon? O damay-damay na, mga YouTubers na maliliit. Damay-damay na. Ang tingin sa atin ng mga wala yan, mga garbage yan sila. Bakit? Ginagawa ninyo yung channel ninyo na garbage eh. Ginagawa niyo yung Facebook ninyo na garbage eh. Puro basura ang nandyan. pagbabago, Ano ba naman yan? Napakasimpleng kung hindi kaya ng wala kang kapasidad na mag-check kung totoo yung sinishare mo, huwag ka na mag-share. Oo. Para hindi ka pag na-commentan pa na fake, magagalit pa sa'yo. Dahil anong pakialam daw? Anong pakialam? Of course, may pakialam ako. Bakit yun? Spreading fake news, ha? mag-aahon, Okay lang sana kung yung news na pinapa-spread mo ay hindi fake. Fake! You're spreading fake news. di ko Imagine. mawawa, Tapos ngayon sasabihin mo sa akin na masyado daw akong natawa lang ako talaga sa comment eh. Anyway, tayo di ba? bago, Tingnan mo nga yung mga diyan, mga posting ha. Pag may nakita ako diyan na puro ang YouTuber na bago tapos ang posting puro video kinuha lang, hinalbot lang. Sorry ka na lang. Di talaga kita susuportahan. Magpakatotoo naman tayo. kayo For once in our life. English yan. For once in our life. Magpakatotoo po tayo. Huwag po tayong maging Huwag po tayong magpaka-plastic. bago, Huwag po tayong yung ba tawag dito? Magkunwari. Ito, Bismalo Mendoza. Thank you so much. masdan mo ang paligid. Alam ang mga krimen, rape, droga at Ang hilig kasi nating magkunwari na may alam tayo. Hi to Anchi. pigilan. Alam natin to. Yun naman, hindi natin alam. Tayo na Nawala sila, lumayas lahat. Nagalit. Yeah. Okay lang. Wala akong pake kung maglayasan kayo diyan. para sa Sasabihin ko yung nararamdaman tuloy. Di ba pakiramdam to eh. Sasabihin ko yung nakikita ko dahil yun yung katotohanan. Masakit man ang katotohanan, pero yun ang totoo eh. Sa 100% na mga small YouTubers na mga sabihin na natin, hindi na Pilipino, tunay na ang laman ng kanilang channel ay wala. Walang kakwenta-kwenta. Bakit? Makikita mo na doon yan sa iba eh. And I love Oo. pagkakako,
ando na, makikita mo na talaga. At kayo Kahit saan mo siya tingnan, makita mo talaga. Wala naman, ay sus, imposibleng hindi mo makita. Makita mo lahat yan. para sa Ando na yan, nakatatak na sa ibang channel. Babalik-balik, paulit-ulit. Ay, nako, Diyos ko, Lord, bayan, oh. Magpakatotoo lang ka sana kayo. Kung gusto niyo mag-viral, gusto niyo kumita sa YouTube, yung totoong video ilagay niyo, yung sa inyo, gawa kayo. Hindi yung hablot kayo ng hablot dahil may viral. Bakit? Nag-viral. O gustong humabol, gustong magmuni agad. Akala siguro nila, kapag namuni na sila, okay na. Hindi pa rin po. ikaw ang pangulo. Puro paano? Puro negative. Bakit daw hindi pa quarantine? Bakit hindi pa daw iban? Loko-loko. Kaya pwede mo ba gawin yung dire-diretso without knowing, without ano ba tawag nito, without clarifying Madilim or without proper investigation, yung basta na lang tanggal, ban ka ng ban. na Nang nanteting naman, oh. Mahilig talaga sa fake news eh. piling mo. Mahilig lang talaga mag-viral. Di ko O, bakit ko nasabi yan, ha? Bakit ko nasabi yan? O, may video na kumakalat sa, ngayon, internet, na humihingi siya ng tulong. na Sila. dilinas. Dahil delikado na daw buhay nila, baka daw mahuli. O, di ba? Pero, imposible naman. Bakit ka nakatakip sa iyong mukha, nasa loob ka ng building mo o kwarto mo? Don't tell me na pinapadaan na sa Tawa ba? Natatawa ako eh. Tapos, yung location niya, yun din ang ginagamit niya pag nagbablog siya. O nagla-live streaming. Di ba nakakatawa? Hello, Kuya Gilly, harang pa po si Inday March Live. Na parang Imaginin mo. Di ba? Puro kayo fake news eh. Okay, March, thank you. Wag naman kayo sa skido ko. masdan mo ang paligid. Wag puro posting na fake. Alamak Oo. Mas maganda siguro kung yung sarili mong video, sarili mong gawa ang i-post mo. gaat Wag yung nagpa-practice kayo ng katulad ngayon, nagpa-practice yung iba. Gustong mag-YouTuber pero haharap sa kamera, ang papaharap mo teddy bear, kandila, picture, kung ano-ano pa. Pag ka na lang mag-YouTube, Ginoo ko. Di ba ginagawa mo? hawan Binabago niyo yung sinisira niyo yung ng YouTube. Natawa ako eh. Diyos ko Lord, bayan, pineapple. ikaw O mga mahilig sa fake news. Pag ako may makita pa akong mga video talaga sa sorry na lang kayo, babay kayo sa akin. Wala akong pake. Derde Post kayo ng post ng hindi inyo video. sa tunay na Bakit? Andun ba kayo? Here, Andun ba kayo nung nangyari? Reaction video, wala problema. Pero yung video itself, nakukunin mo, tapos ilalagay mo without seeing anything, wala mo ng proper, mayroon bang ano ba tawag dito? Translation, wala. Good night, DJ from PH to sleeping again from UT Aga pa work tomorrow. Good night, Sally. Thank you for coming. Don't forget to like. Thumbs up, Sally. Huwag tayo masanay, mga kaibigan, sa fake news. Hi to Grace Dalos Rosales. Hi, Grace. Kumusta? Puro fake. Mga kadugayan, fake na. Di ba? O, sabi nga nung iba, mas mabilis pa daw kumalat yung mga fake news kaysa coronavirus. Tapos, ang gagaling pa ng mga Pilipino talaga. Sinasamahan ng politics. pangulo. O, mahilig. Bakit nasabi ko mahilig tayo sa fake? Aba, mahilig tayo bumili ng fake na sapatos. Fake na medyas, fake na pantalon. Bayan ko Puro fake. Pati kaibigan mo, fake na rin. Ingat ka dyan. Pakapit bahay mo, fake na rin. Puro piki.
Babili ng kwintas, piki. Mag-aahon. Kung ano-ano, puro fake talaga. Diyos ko, Lord, bayan. Oh, pineapple. Feeling mo. Ano ba yan? Di. Wala na lang kadala-dala. Ang Pilipino talaga. Salamat. Salamat. Wala kadala-dala, mga kaibigan. Philippine. Puro fake. May isa pa nga dyan na mother of fake news daw. Hindi ko na banggitin pangalan. Baka may magalit sa akin. Mabas naman ako. 5 million pa naman yun. Ilan lang ako? Diyos ko, Lord. 23,000 lang ako. Samantalang sila 5 million. Pero buti na lang. Ador Dominguez, hello. Tinawag na pala ako dito na fake news daw. Nung kinumpronta ko, natakot. Sabi, hindi naman daw. Ano lang naman yun. Akala ko, patunayan mo, fake news sinasabi ko dito. Kasi pag hindi, balasubasin talaga kita. Loko, sabihin ba naman fake news daw ako? Sabihin ba naman, may isa pa, sabihin ba naman ako, bias daw ako? Gaga ka pala. Gagang tarantada ka palang, gaga ka. Biruin mo. Fake news ako. Bias ako. Gusto mo ako magsalita about your case tapos wala kang pinakita sa aking BG lang kuya, ha? O sige, Inday March Live. Salamat sa BG. Sally, hello everyone here. Salamat, Sally. Gawin ko nga pala si Sally dito, moderator. Kamay tayo. Yan, moderator si Sally dito. Hindi, sus Ginoo ko. Sakit ulo ko sa inyo. Sakit ulo ko sa mga nakikita ko ngayon sa sa internet Imbis na matuwa ka dahil yung makukuha mong impormasyon mabilis. Nandyan agad. Minsan fake papisit. Mabubuisit ka. Why am I Sino hindi mabubuisit na makikita mo fake? my country? Sinong hindi mabubuisit na malalaman mo na lang hindi pala totoo? Nagki-claim na sila legitimate. Hindi naman pala legitimate ang mga buisit. Di ba? Nagki-claim na sila matibay daw sila, hindi naman sila matibay. Ano ba yan? Diyos ko, Lord, bayan. Ano ba yan? Huwag ka na magkalat. Huwag mo na ipagkalat kasi wala din naman Bakit? Sisikat ka ba talaga? Ano ba? Sabihin mo lang. Kasi kung sisikat man lang, di pasakati na kita. Ito, Miss Juicy de Salva Ignacio, nakabalik ka na ba ng Canada? Kumusta bakasyon, Jo? Ay, nako, pineapple bayan. Ang oras natin, 11:29 in the morning. Ito po ang inyong DJ na makulit, si DJ Yui. Kinig na tayong lahat, CPRM. Ayan, CPRM, mga kaibigan. 7 years na. Hey, this is Alpha, and you're tuned in to Canadian Pinoy Radio, Montreal, the home of original Filipino music. Thanks for listening. Hi, this is Andre from Michigan, and you're listening to Canadian Pinoy Radio Montreal, the home of original Filipino music. Hello mga kabayan, this is April Hall from Maryland, USA, and you are listening to Canadian Pinoy Radio Montreal, the home of original Filipino music. Yes, the home of original Filipino music. Oras, 11:30 in the morning. At nakikinig pa rin kayo sa Canadian Pinoy Radio Montreal, ang tahanan ng OPM, Original Filipino Music. 7 years na! Don't forget to thumbs up. Thumbs up. Thumb down. Hindi thumb down, thumbs up. Bahala, mag-thumbs down din ka. Tumbling ka dyan. Okay lang, DJ, nakabalik na din after abutan ng Taal Volcano eruption. Our original flight was been cancelled and rescheduled after a week. Agoy, Ginoo ko. Buti na lang. Welcome back to Canada. Welcome back to Canada. Yan, 7 years old na po.
Yun na nga. Dahil sa 7 years old na, yung mga gamit din dito, may edad na rin. Medyo tatablahin na to. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mahilig ka ba sa fake? Oh, bibili daw siya ng LB. Lumang bag. Sabi ni Bayan. O mga kabay, kumusta? Kumustang mga kabay? Bye, Jose de Selva Ignacio, bye Sally, bye Inday Live March, Inday March Live, bye Kimidora, bye Machong Bas, Taigum. Talaga naman, puro bye. Again, mga kaibigan, sabi nga, mahilig ka ba sa fake? O, kaya malalaman mo eh. Maintindihan mo agad kung itong mga nag-share o naniniwala agad sa mga posting, mahilig talaga sa fake. Noon pa man, wala pang social media. Mahilig na sa fake. Okay lang kung mga second class A, class B, class D, pero fake talaga. Mahilig. Kaya ayun, may internet na, may medium na. Inday Sally. Ngayon may medium na pwedeng sa internet. Kaya mahilig din sila sa fake. Kaya mahilig talaga mag-spread ng fake news. Yan, the mother of all fake. Nandiyan, sikat pa rin. Diyos ko Lord, pineapple, bayan. Oh, di ba totoo sinasabi ko? Puro fake eh. Maawa naman kayo sa sarili ninyo. Huwag naman puro fake ang isi-share ninyo sa inyong mga word. Walang katotohanan, walang confirmation kung yan talaga. O, yalla. O, eroplano daw bumagsak. O, yan, eroplano. Yun nga, eroplano bumagsak na naman daw. Ay, ito, Mr. Rodrigo Limas, my brother. Hello, Brad. Kumusta? Kumusta nga pala ang mga Sigma, Upsilon, Lambda? Tapos na ba? Hindi pa rin. Sige pa rin. Kailan ba kayo matatapos? Naawa na ba kayo sa sarili ninyo? Oo, kawawa naman talaga. Oh, Diyos ko Lord, bayan, pineapple. Hello to all members of Sigma, Upsilon, Lambda, lalo na yung mga nanonood sa akin. Kay Sir Rodrigo Lima, hello sir. Lahat po yan ng mga taga-suola sa buong kapuluan, sa buong mundo. Hi to also sa mga Knights of Rizal members. Sa buong kapuluan din, sa buong mundo. Happy listening po sa inyong lahat dito sa Canadian Pinoy Radio Montreal. Public service announcement po tayo. Meron po tayong racial profiling public meeting this coming February 2, 1 p.m. dyan sa may 6767 Golden Age. Hi to Sir Alwin Galela. Magandang umaga. Good morning! Mahilig ka ba sa fake? Ako kahit na paano, ay to Sir Nobel Lago, ayos ang hairstyle, sir. Aray ko. Sana nga totoo. Pakulayan ko na nga yan eh, ganyan eh. Kahanap na ako sponsor. Hindi yan totoo ha, ano lang yan. Nilagay ko lang sa ulo ko. Kunwari. Pang effect ba? Pang new look daw. Hindi naman totoo. Kaya talaga. Kaya mga kaibigan, regarding sa coronavirus or sa corona muna tayo, coronavirus.
Huwag kayo masyadong ano ba tawag dito? Maging praning. Kasi ang problema sa atin, susubra tayo sa kapraningan eh. Oo. Naalala niyo yung in two ba yun? Kalimutan ko na tuloy. Oo. Sa amin pa nga sa Pilipinas, taga-Pilipinas naman halos kahit nakikinig. Mayroon pa nga naalala pag nagta-travel eh. Lalo na if I'm going out from Davao and then entering Bukidnon province, diyan dadaan yung eroplano, yung bus going to Cagayan de Oro. So when the bus enter in the vicinity of Bukidnon, baba lahat ng pasahero, aapak muna na yun doon sa may kina-quarantine pa. Para daw yung mga bakterya na galing sa area kung saan kami galing, hindi namin madala sa loob. Kasi sigurado bababa kami, ihinto yung bus. Oo, pagbalik naman, galing Cagayan de Oro, ganun din. Magkano din. Oo, nauso yun. Hindi ba kailangan mag-panic yung tao? Sabi nga daw, yung country doctor ng WHO, wag daw basta suot ng mga gas, yung face mask kung hindi naman kailangan, kung hindi ka naman, wala ka naman sakit, kung okay ka naman. DJ, I go with fake, like yung flowers ko sa bahay, meron akong plastic, isama ko totoong orchids, akala ko iba. Walang problema yan, Juicy, kung ganyan. Ang ibig ko sabihin kasi, ang ibang tao kasi sa atin, tayo mga Pilipino, mahilig talaga sa basta magkaroon lang, kahit pwede nang mag-suffer yung health natin o yung basta mayroon lang, kunin talaga kahit fake, kahit hindi totoo. Yan ang ibig ko sabihin. Bakit yung mga flowers na hindi totoo, wala problema yan. Mas okay pa nga yan para wala ka ng didiligan eh. Pero ang ibig ko sabihin, yung mga fake na iwan ko ba, na kakasira sa ating katawan, ay tulilya, mapiso, pamiron. Ay to my brother na alam ko, ginamit ito ng aking pamangkin na si Sabel. Hello, Sabel. Ganun, mga kapatid. Kaya nga, ako nananawagan sa mga kapatid natin sa Pilipinas na kung hindi naman ninyo kayang hindi nyo kayang verify sa mga posting dyan na nakikita ninyo sa inyong mga wall, sa inyong mga Facebook. Huwag nyo nang i-share. Kung wala kayong kakayanan mag-verify, ha? Ayan, hi to Tintin. Hello kaya si Christine of ERD. Hihihi. Ayan, si Tintin. Christine. Hello, Christine. From ERD. Soon, ERD will be a part of Canadian Pinoy Radio Montreal. Sila eh. Bibili daw sila ng spot. Again, mga kaibigan, sabi ko nga, pag fake talaga. Hindi yung kita mo ng hindi sigurado eh. Kaso lang, yun na nga, ang punto ko is, ang mga Pilipino kasi, tayo mga Pilipino, hindi na lang Pilipino, kundi lahat na rin ng tao, makikipag-unahan talaga. Yeah, tama. Sabi, misinformation spread faster than the virus. Imaginin mo yan. Could you imagine that? Misinformation spread faster than the virus.
Tapos samahan pa ng mga ng mga anti Duterte. Sabihin ba naman, bakit hindi nila si Duterte daw ang namatay? Bakit si Kobe Bryant daw? Loko-loko talaga. Mayroon pa isa. Sabihin ko pa ba, sir? Wag na lang. Ano yung buhok mo, sir? Bagong kulay. Wala yan, sir. Ano lang yan? Fake. Kasi nga, yung yung aking title is fake. Kaya, nilagyan ko ng fake naman. Ala ka diyan. Pagsabay ba? Pagsabay. Pagsabay sa timing na timing kasi. Kaya fake din. Fake din ang aking buhok. Diba? Ito, ilagay ko to. Misinformation spread faster than virus. Fake ka, di ba? Yan ibig sabihin. Ay, Diyos ko, Lord, bayan. Ay, salamat nga pala sa mga walang sawang suportahan ating mga kaibigan. Thank you. Salamat sa mga kaibigan natin na laging sumusuporta sa atin dito. Thanks to Sir Belmont Kapanayan, Sir Ramon Posadas, KGOR, Sir Willie Passion, KCR. Thank you sa inyo. Salamat sa inyo. At salamat din kay Sir Ruel Panghilinan, mga kaibigan. Thank you so much, Sir Ruel Panghilinan. Kung nangangailangan kayo ng financial security advisor, you can call his number 514-654-7884. Basta stop spreading fake news. Maawa kayo sa sarili niyo. Ako wala akong pakialam kung gusto mo yan Pero maawa ka sa sarili mo. It look good para sa iyo. Ako mag-sponsor, sir. Oy, talaga. Ba? Sige, pakulayan na akong buhok na ko. Basta may nag-sponsor, pakulayan ko na akong buhok ba. Yan, si Sir Robel Lago na mag-sponsor para sa buhok. Pakulayan ko na akong buhok ko. Bagay daw. Ganito kulay ba talaga? Right ko, Diyos ka, Lord. Baka sabihin nila ano nangyari kay Norberto. Ano nangyari kay DGU. Pakulayan yung buhok talaga. Yan, bagay na bagay sa title ko, mahilig sa fake. So, next time nito, hindi na to fake na buhok. Kukulayan ko na talaga to. Sa mga nakikinig at nanonood dyan sa ating YouTube channel, maraming salamat po. Thank you for the support. Ang babait ninyo. Sa mga nandito sa aming Facebook page, salamat din. Talagang walang manonood sa akin dahil galit. Siyempre, magagalit talaga sila. Magagalit, siyempre. Pinagsasabi ko dito na mga fake sila. Huwag maging piki, mga kaibigan. Magpakatotoo ka. Be true to yourself, mga kaibigan, mga kapatid. Don't pretend. Huwag maging pretentious. Stop pretending. Stop spreading fake news. May fake news na naman ako. Napapatunayan ko sa Friday na fake news yung sinasabi niya. Teacher pa naman. Bakit? Nagsasalita na po. Ngayong Friday, sa Lunes ko palang mapabalabas yung video. Ngayong Friday, magsasalita na po yung yung tao na sinabihan ng teacher. Ito hindi to chismis. Na hindi daw nag-turnover ng pera sa isang organization dito sa Montreal. Kahit hindi ko pa i-mention, alam niyo na yan kung ano. Biruin mo. Pinakita sa akin, initially, yung papel, hindi ko alam mo na pinicturan kasi gusto ko, huwag ma-preempt. Mapakita sa Friday,
Maaga ako pupunta doon sa Friday, mga kaibigan, dahil i-interviewin ko na. Ilalabas yung sinasabi na supporting papers na nag-transmit naman sila ng pera. Or, nag-turnover. O, di ba? O, di fake news na naman. Naloko na naman ako ng fake news. O, pero hindi naman ako naniwala agad kasi although, at the back of my mind, I to Dina Rivaya. At the back of my mind, mga kaibigan, may doubt talaga ako. There's something wrong. Kasalanan ang mag-wish ng kamatayan sa isang tao. Yun na nga. Pero yung iba, wini-wish nila, sana na lang daw. Loko. Kaya nila gawin yun. Anyway, hindi natin alam kung bakit. O baka sabihin niya naman, nagpapatawa lang ako, sir. Nagpapatawa. What a joke. Ito nga pala, mga kaibigan, mayroon pa akong i-share dito na, saan ba yun? Ito na yun, ha? Mayroon pa akong i-share dito. Yan, no? Yan po yung tanggalin natin itong sa ba ito? Tanggalin muna natin yan. Yan ang kailangan, mga kaibigan, para ma-reduce para po makaiwas po tayo sa coronavirus. From the WHO, from World Health Organization po yan, mga kaibigan. Ang source niya. Reduce your risk of coronavirus infection. Una, maglinis ng kamay. Gamitan ng sabon, tubig o alcohol-based na hand rub, mga kaibigan. Takpan ng ilong ang bibig kung uubo ka or mag-atching or lagyan ng tissue or pricks elbow. Avoid close contact with anyone with cold or flu-like symptoms, mga kaibigan. Thoroughly cook meat and egg. Diba? Avoid unprotected contact with live, wild, or farm animals. Yan, mula yan sa World Health Organization, WHO. Yun na nga para lang sumikat o ano-ano lang ipupost. O posting dito, posting doon. Ako, Diyos ko, Lord, bayan, ganon. Para ka lang maka-post ng para pag-usapan. Ay, ito, First City Guzman. Pag ganon, mga kapatid, Kasi, nako, kawawa ka pagdating ng time. Ikaw din ang magiging kawawa. Pero isipin mo, lahat po tayo may pananagutan. Darating ang time, mananagot tayo sa mga kung ano man yung ginawa natin sa lupa. Of course, dito tayo, kung ano mga ginagawa natin, mananagot tayo dun sa taas. Kung naniniwala kayo, may taas. Naniniwala kayo may pangalawang buhay. Naniniwala kayo na ang buhay natin may pupuntahan. Pero kung hindi naman, ay okay lang. No problema. Do what you want to do. Make it sure lang talaga na ulala ka talaga. Ulala, as in mean ulala. Oras, alas 11:51. Pakilala mo na ako saglit. Kinig na tayong lahat. CPRL. Hello, kabayan. This is April Hall from Maryland, USA, and you are listening to Canadian Pinoy Radio Montreal, the home of original Filipino music. Hey,
Hey, this is Alpha, and you're tuned in to Canadian Pinoy Radio, Montreal, the home of original Filipino music. Thanks for listening. Hi, this is Andre from Michigan, and you're listening to Canadian Pinoy Radio Montreal, the home of original Filipino music. Yes, ito po ang tahanan ng original Filipino music. At 7 years old na po kami this coming Friday. At abangan po ang aking live sa Friday. Pwede kayo umakyat para bumati ng 7-year anniversary para sa ng Canadian Pinoy Radio Montreal. O kung paano yan, gusto nyo mag-practice ngayon? Meron pa ako pwedeng i-drop na link, mga kapatid, para po sa inyo, para pwede kayo umakyat. Pwede kayong umakyat on Friday. Or ngayon, pwede din kayo umakyat mag-practice ngayon. Ang init na. Mainit po yung suot ko, mga kaibigan. Kaya, sa tama yung sabi ni Sir Lobelago, mag-ano na, maglagay na ako ng totoong kulay sa kasi mainit. Yan, ito yung kulay kong totoo. Kulay na buhok. Yan, mga kaibigan. Yan ang Hi to Zerg Pintados Gardusi. hawak kamay tayo. Yan ang totoong kulay ng aking buhok, mga kapatid. Mainit na kasi. Kaya tinanggal ko na. Ayan, parang basang-basa ang buhok ko. Diyos ko, Lord. Yan ang totoong kulay, yan ang totoong ako. Ay, Diyos ko, Lord. Para sa Di ba? Natawa nga lang ako Daming nagkalat talaga. Nagkalat sa internet, nagkalat sa YouTube, nagkalat sa Facebook. Kung anong mga bagay na nagpo-posting, lalo na yung mag-trending nung namatay si Kobe Bryant dahil bumagsak yung kanyang helicopter. mga krimen, Daming naglabasa na mga kung ano-ano. droga at Na yung helicopter na aktual na pagbagsak ng helicopter, kung hindi ka naman talagang medyo Pilipinas, ayun na. Yung bang mapagmasid ka kung totoo ba o hindi, ipakinggan mo muna yung video. Kamay Ang problema lang, wala. Ang nilagay mo agad Bakit? Nahabol mo na mag-viral ka? Which is napakamali po talaga, mga kapatid. Napakamali. Na para lang mag-viral ka ay kahit hindi totoong video, kahit fake, ilalagay mo. pagbabago. Why? Isa pa, nagkalat mga video na natumba ng mga tao. And I love At dami na daw namatay, bla bla bla, na natumba sa daan. Wala namang katotohanan. Kung may namatay man doon sa hospital, doon namatay. Wala sa kalsada. Grabe naman, para apokalip. Kaya tuloy ako, ini-scan ko yung mga movie na may mga tema na end of the world Oo. Nakakapanood ko pati tuloy panaginip ko. Hi to Virgie Buton. Pati tuloy panaginip ko puro dalit end of the world Buti na lang naisip ko fake news Sana ang pamagat ko ngayon end of the world. Ay, sa mga welcome sa mga bagong pasok. Ay, Diyos ko, Lord, talaga, pineapple bayan. Pagbabago. Bakit ganun? Wag na ninyong kasi ako, unfriend ko na talaga agad. Wala akong pakit. Sa magnanakaw, Pag may nakita akong nagsishare ng mga fake news ng mga friends ko, sorry na lang. Hindi ikaw klaseng kaibigan ko na maging bahagi ng buhay ko na mahilig sa fake. ahon, Mahilig sa fake news. Okay na lang yung gamit, walang problema. Dahil nagtitipid tayo, walang problema. Total, okay lang yan. mawawala. Pero yung ano ba tawag ito? Pati news,
sabi nga, misinformation spread Tayo na faster than the virus. Pag fake news, hawak pag hindi totoo, tayo. o recycle news, huwag niyo muna i-share. Tingnan niyo muna bago niyo i-share. Huwag yung parang, wala lang, ano lang naman ni, alam mo rason, sabihin siya, wala, concern lang naman ako. Concern. Hello. We go. Hello, concern. Concern, yung kibaha ka. Ilom dia. Concern. Pagbabago. Concern ka o gusto mo lang talaga maano din na, uy, nag-share si ano. Ay, maraming nag-like. Mas ng Tigil-tigil ka. paligid. Alamak. Wag mo nga akong paandaran. Ako papapaandaran. Ray. Wala, nag-share lang naman ako para informasyon. Di nga, wrong information nga ginagawa mo, binibigay mo eh. Paano ka nagsishare ng information? Para makapag-ano sila, makapag-prepare. Tayo na. Prepare sa mong kibaha ka. Tayo. Ano i-prepare? Fake na. Wrong information nga binibigay mo. Is ano lang, concern lang naman ako eh. Concern yung mong gibaha ka. Concern ba yung tawag doon? Hindi yung concern, mga kaibigan. It's not concern. Lahat kayo. You're just after of recognition para ma-recognize ka naman na nag-share ka, na ikaw ang nag-share. Tunay na. Nasa nalaman, Because I love my nalaman, people, the Philippines. Ikaw at ako. nalaman mga kaibigan, At kayo ron. We go. from you. Ah. Oh, imagine mo yan. Tunay Nalaman from you. ako. Oh, di ba? Di ba? Yung bang ano ba tawag dito, yung satisfaction na uy, ako naka-share, nakapag-share ako. Hi, Anagel, thank you. Salamat, Anagel. Salamat. Hello, hello to Katyana. Hello, Katyana, mula kay John Ranger. Happy 8th birthday to Katyana Tabaday. Ayan. From John Rinder. Oh, happy birthday. Oh, anak to niya na, Christine. Happy 8th birthday to Katyana Tabaday. Hello. Happy birthday. Speaking of birthday, babati na lang din ako ng birthday. Ito, balagay ko na to. Happy birthday, 8th birthday. To Katyana Tabaday. Happy birthday, mula kay John Ranger. Madilim na. Happy birthday. Thank you for coming. Ikaw ang mataahon. At because of that, babati na rin po ako. Birthday greetings. Happy birthday to Kuya Bin Buddy Digong of Montreal. korupsyon. Happy birthday din sa, ito, lumaki na to, na singer dyan sa UAE. United Arab Emirates to Triksha Galero. Happy birthday. And happy birthday also to my brother-in-law, Francisco Trinidad of Panabu City, Para sa Davao del Norte. Kaya huwag mag-spread ng fake news, ha? tayo Ikaw din. at kayo. Huwag mag-fake. Baka ma-fake. Yeah. Ma-fake. Para Ako ang fake. na Talaga. ako. Ay, pasensya na kayo sa akin. Medyo lutang ako ngayon. Ay, ito is Dolores Kakayuri. Lutang. Masdan mo ang paligid. Dahil kulang ako sa tulog, sa dami ko ba namang iniisip? Alamak. Dami kong gagawin. Hindi ko alam. Kaya after nito siguro, Ray. magtulog muna ako mga 1 hour bago ako magbalik sa trabaho. Dapat nga At nandito lang ang Canadian Pinoy Radio Montreal, mga kaibigan. tayo nga Pilipinas. Sana naman.
Sana naman. Ano ba yung narinig ko? Saan ko ba yung narinig mga sana naman? Hawak kamay Bitaw eh. para sa At payong kapatid lang, payong kapatid. Para doon sa aking mga kapatid sa YouTube, yung mga YouTubers, na sinasabing YouTubers. tayong lahat. Kahit hindi pa po kayo na approve for your monetization, mga kaibigan, if you have video, upload nyo po yan. Huwag nyo antayin na mamuni kayo. Kasi lahat naman ng video, kahit hindi pa kayo namuni, nandyan na nakapost, pwede mong imuni afterwards. Huwag mo na antayin. Kasi you don't know the break that will be given to you. Malay mo, break mo na pala yan. Mag-viral yung video na ginawa mo dahil nag-tumbling ka sa snow na wala namang snow. Di ba? Di mo alam. Aya, ang iba kasi nag-hold, dino-hold nila eh. Kasi daw, yun ang narinig nila. Tsaka na lang daw, no. Oh. Pero mga fake news, mahilig kayo mag-spread talaga. Don't spread fake news, mga kapatid. Stop spreading fake news. Oo, makinig kayo sa amin. Magtanong kayo sa amin. I-message nyo kami kung totoo ba yun o hindi. At titingnan natin. Oo. I-check natin kung totoo o hindi. At least, kung hindi totoo, di ka mapahiya. Kasi mapapahiya ka rin talaga eh. At tapos masasabihan ka na fake yung post mo, magagalit ka. Magnanakaw Please lang. ako. Ito lang, payong payong kapatid ko lang. Alas 12, tras na po ng tanghali dito sa amin sa Canadian Pinoy Radio Montreal, ang tahanan ng OPM. Salamat talaga. Salamat. 7 years na po kami. It's coming 31. Ay, nako. Philippines. Nakakapagod na. Parang ayoko na. Tigilan lang kaya ako. Parang nakakapagod na minsan, di ba? Kamay So, abot talaga yung time na mapapagod ka sa totoo lang. Mapapagod ka talaga. Buti na lang, may mga tao nga dyan umaalalay sa amin. Maraming salamat talaga since the beginning of the radio until now. Yung iba umalis na, yung iba naiwan pa. May mga bagong dumating. May mga umalis naman. Hi to my classmate Joyce Francis Bagaipo Zayuma. Kumustamos mga amigos? Mga amigas diyan sa Hingog City, kumusta? Masdan mo ang paligid. Don't forget to thumbs up. Don't forget to share, like. Mga krimen. Ano pa ba? Droga Ayan. Oo nga pala. Ito. kawan. Ito pa isa. Mapigilan. Wag po tayong stick sa ugali natin na mahilig sa Padrino, mga kaibigan. Inas. You have to assert your rights. Lalo na pagka nasa tama ka. Hindi mo kailangan ng kung sino mang tao. Ayaw. Hindi mo kailangan kung sino mang Poncio Pilato para tumayo para sa iyo. Stand for your rights, mga kaibigan. Be assertive kasi diyan po tayo ano ba tawag niya? Diyan tayo nagkaletse-letse. Dahil hindi tayo marunong tumayo sa ating sariling paa. Lagi tayong Because I love my country and I love the people of the Philippines. nakasandal sa iba. Sabi ni Sir Ramon, pati fraternal organization madadamay dahil sa kanila. Yun na nga eh. Tunay na pagbabago. Ewan ko ba, bakit? No comment na lang muna tayo. Kasi baka na nagkamali lang siya ng kanyang mga thoughts. Thoughts talaga. Toot. Di ba? Oo. Natawa ako.
Diyos ko, Lord, natawa ako na to. Again, tuloy-tuloy pa rin po yung ano natin, yung ating campaign dito sa radio, mga kaibigan. Yung Senior Love, Help Taal, fundraising po ng Canadian Pinoy Radio Montreal. If you're going to donate through us, you can send it to our PayPal account. And paki-indicate na lang po for Taal, or di kaya kung papadala po kayo through Interact, paki-indicate na lang po for Taal. Ganun yun po yung email na pwedeng gamitin, mga kaibigan. Marireceive po namin yan. At makakaasap po kayo, mga kaibigan. Reading na po yung tao doon na kinausap natin. Pera na lang talaga ang kulang. Meron na po akong na-gather na around $100. Mayroon pa isa, 120 na pala. Meron dumating ngayong umaga, $20. Maraming salamat sa nagpadala. At huwag kayong mag-alala, hindi ko ito ibubulsa. Ang liit din na pera na ito para sirain ko ang aking pangalan, mga kaibigan. Ang pera po ay nakikita, pero ang reputasyon po ay pag nasira na, ang hirap na pong ibalik. Although maraming mga taong nagpe-pretend talaga na okay pa sila, pero sa totoo lang, hindi na po. Kaya pag reputasyon mo po ang nasira, nako. La Morinita, Tamsak Halls, hit Cebuana. Daghanas ako na din hit Cebuana. Nagkakagalipuris. Droga at Ako, okay lang ako. dapat nga Okay lang po ako. Salamat sa mga nagpunta. Salamat sa mga sumusuporta. Yung mga totoong supporter, andyan naman eh. Pilipinas Ito, Maria Judith tayo na Unidas Pahe bago of UK. Salamat mga taga UK. Thank you for coming. hawak kamay tayo para sa pagkasing Please greet my cousin Mark Andrew Divino. He is from Quebec, Montreal, Canada. To my Tito Rodel Divino and to his wife Sharon Conteros Divino. They're both from Quebec, Montreal, Canada. From Jeffrey Riquelio in Quenio, Italy. Thank you. I'm here because I love my country, Ayan, from Italy. the Philippines. ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Ay pala, Biana Marge. Madakpan ta. Madakpan ta sa kuha na polis. Oo. Kuha lang, kanang normal lang, Marge. Normal. Kasi pag makita ni yan, baka ma-detect na yung abnormalities eh. Baka maano pa tayo. Baka ano ba tawag nito? Alam nila. Mahirap pagka mahirap pag ano ba tawag nito? Na strike. Para sa pagbabago, Hoy, mayroon pong dito. Tika. wala Mayroon pong isang update po. bayan ko Tingnan natin na. natrapo. President Trump i-reveal ni President Trump yung kaniyang peace plan for Palestine and Israel, ha? Mag-aahon Tama ba to? Tika. Ito na nga. Oo. sa piling mo, digo Share natin to, mga kapatid. Share natin. Pakinggan natin, ha? Oo. tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at ako,
Thank you very much. Thank you. Today, Israel takes a big step towards peace. Young people across the Middle East are ready for a more hopeful future. And governments throughout the region are realizing that terrorism and Islamic extremism are everyone's common enemy. Yesterday, I had the pleasure of meeting with both the Prime Minister of Israel and a man that's working very hard to become the Prime Minister of Israel in the longest running election of all time, Benny Gantz of the Blue and White Party. And both leaders joined me to express their support for this effort, proving that state of Israel looking for peace and that peace transcends politics by any measure, unmeasurable. That's what they want. On my first trip overseas as president, I visited the Holy Land of Israel. I was deeply moved and amazed by what this small country had achieved in the face of overwhelming odds and never-ending threats. The state of Israel comprises only a minuscule amount of land in the Middle East, and yet it has become a thriving center of democracy, innovation, culture, and commerce. Israel is a light unto the world. The hearts and history of our people are woven together. The land of Israel is an ancient home, a sacred place of worship, and a solemn promise to the Jewish people that we will never again repeat history's darkest hour. During my trip to Israel, I also met with Palestinian President Abbas in Bethlehem. I was saddened by the fate of the Palestinian people. They deserve a far better life. They deserve the chance to achieve their extraordinary potential. Palestinians have been trapped in a cycle of terrorism, poverty, and violence, exploited by those seeking to use them as pawns to advance terrorism and extremism. I returned from my visit determined to find a constructive path, and it's got to be a very powerful path forward in the Israeli-Palestinian conflict. To further this effort, I also met with President Abbas at the White House. Forging peace between Israelis and Palestinians may be the most difficult challenge of all. All prior administrations from President Lyndon Johnson have tried and bitterly failed. But I was not elected to do small things or shy away from big problems. It's been a long and very arduous process to arrive at this moment. On Sunday, I delivered to Prime Minister Netanyahu my vision for peace, prosperity, and a brighter future for Israelis and Palestinians. This vision for peace is fundamentally different from past proposals. In the past, even the most well-intentioned plans were light on factual details and heavy on conceptual frameworks. By contrast, our plan is 80 pages and is the most detailed proposal ever put forward by far. As I have seen throughout my long career as a deal maker, complex problems require nuanced, fact-based remedies. That is why our proposal provides precise technical solutions to make Israelis, Palestinians, and the region safer and much more prosperous. My vision presents a win-win opportunity for both sides, a realistic two-state solution that resolves the risk of Palestinian statehood to Israel's security. Today, Israel has taken a giant step toward peace. Yesterday, Prime Minister Netanyahu informed me that he is willing to endorse the vision as the basis for direct negotiations
And I will say the general also endorsed and very strongly with the Palestinians a historic breakthrough. And likewise, we have really a situation having to do with a race that is taking place right now. It will end, and we have the support, and it's very important to say this, of both parties and almost all people in Israel. They want peace, and they want peace badly. This is the first time Israel has authorized the release of a conceptual map illustrating the territorial compromises it's willing to make for the cause of peace, and they've gone a long way. This is an unprecedented and highly significant development. Mr. Prime Minister, thank you for having the courage to take this bold step forward. We have a lot of powerful people in this room. A lot of the people that can help make it work. So that's quite a thunderous applause. Thank you very much. Thank you. We will form a joint committee with Israel to convert the conceptual map into a more detailed and calibrated rendering so that recognition can be immediately achieved. We will also work to create a contiguous territory within the future Palestinian state for when the conditions for statehood are met, including the firm rejection of terrorism. Under this vision, Jerusalem will remain Israel's undivided, very important, undivided capital. But that's no big deal. Because I've already done that for you, right? We've already done that, but that's okay. It's going to remain that way. And the United States will recognize Israeli sovereignty over the territory that my vision provides to be part of the state of Israel. Very important. And crucially, the proposed transition to a two-state solution will present no incremental security risk to the state of Israel whatsoever. We will not allow a return to the days of bloodshed, bus bombings, nightclub attacks, and relentless terror. Won't be allowed. Peace requires compromise, but we will never ask Israel to compromise its security. Can't do that. As everyone knows, I have done a lot for Israel, moving the United States Embassy to Jerusalem, recognizing the Golan Heights, and frankly, perhaps most importantly, getting out of the terrible Iran nuclear deal.
There's a lot of spirit in this room. It's true. You don't see it often. You don't see it often. Therefore, it is only reasonable that I have to do a lot for the Palestinians, or it just wouldn't be fair. Now, don't clap for that, okay? But it's true. It would be fair. I want this deal to be a great deal for the Palestinians. It has to be. Today's agreement is a historic opportunity for the Palestinians to finally achieve an independent state of their very own. After 70 years of little progress, this could be the last opportunity they will ever have, and lasts for a lot of reasons. We'll never have a team like we have right now. We have a team of people that love the United States, and they love Israel, and they're very smart and very, very committed. From your ambassador, David Friedman. To Jason and Avi and Jared. And they're all great deal makers, and they also understand the other side, and they want the other side to do well, because that's the sign of a great deal, and they understand that. And I just appreciate all of the hard work you put in, and so many of your other friends, and of course our great Secretary of State, Mike Pompeo. That's impressive. That was very impressive, Mike. That reporter couldn't have done too good a job on you yesterday, right? I think you did a good job on her, actually. That's good. Thank you, Mike. Great. Are you running for Senate? I guess the answer is no after that. They all want him to. Kansas, great state. They want him to. But you're doing a great job. Don't move. The Palestinian people have grown distrustful after years of unfulfilled promises. So true. Yet I know they are ready to escape their tragic past and realize a great destiny. But we must break free of yesterday's failed approaches. This map will more than double the Palestinian territory and provide a Palestinian capital in eastern Jerusalem, where America will proudly open an embassy. No Palestinians or Israelis will be uprooted from their homes. Israel will work closely with a wonderful person, a wonderful man, the King of Jordan, to ensure that the status quo of the Temple Mount is preserved and strong measures are taken to ensure that all Muslims who wish to visit peacefully and pray at the Al-Aqsa Mosque will be able to do so. This is a major statement. This is of major importance, and at the same time, our vision will deliver massive commercial investment of $50 billion into the new Palestinian state. You have many, many countries that want to partake in this, and many of them are surrounding. They all want this to happen. Virtually every one of them want this to happen, and I think, people, you know that very well. You're going to have tremendous support from your neighbors and beyond your neighbors. Over the next 10 years, if executed well, 1 million great new Palestinian jobs will be created. Their poverty rate will be cut in half, and their poverty rate is unacceptable now and only getting worse. Their GDP will double and triple, and much needed hope, joy, opportunity, and prosperity will finally arrive for the Palestinian people. Our vision will end the cycle of Palestinian dependency upon charity and foreign aid. They will be doing phenomenally all by themselves. They are very, very capable people. And we will help by empowering the Palestinians to thrive on their own. Palestinians will be able to seize the new future with dignity, self-sufficiency, and national pride. To ensure a successful Palestinian state, we are asking the Palestinians to meet the challenges of peaceful coexistence.
This includes adopting basic laws enshrining human rights, protecting against financial and political corruption, stopping the malign activities of Hamas, Islamic Jihad, and other enemies of peace, ending the incitement of hatred against Israel, so important, and permanently halting the financial compensation to terrorists. And perhaps most importantly, my vision gives the Palestinians the time needed to rise up and meet the challenges of statehood. I sent a letter today to President Abbas. I explained to him that the territory allocated for his new state will remain open and undeveloped for a period of 4 years. During this time, Palestinians can use all appropriate deliberation to study the deal, negotiate with Israel, achieve the criteria for statehood, and become a truly independent and wonderful state. President Abbas, I want you to know that if you choose the path to peace, America and many other countries we will be there. We will be there to help you in so many different ways. And we will be there every step of the way. We will be there to help. In other words, for the first time in many decades, I can say, it will work. It's going to work. If they do this, it will work. Your response to this historic opportunity will show the world to what extent you are ready to lead the Palestinian people to statehood. The Middle East is changing rapidly. On my first trip aboard as president, I traveled to Saudi Arabia to discuss our shared priorities with the 54 leaders of the Muslim and Arab countries. I made clear that all civilized nations share the same goals, stamping out extremism, creating opportunity for the region's youth, and we have to take care of the region's youth. The region's youth is growing up with no hope. We have to take care of the region's youth and existing in harmony with one's neighbors. Since that time, immense progress has been made. A growing number of nations have taken strong stands against terrorism and radicalization. You see it. Thanks to the courage of U.S. forces, the ISIS territorial caliphate, 100%, not 95%, not 99% or any other percent, 100% of the caliphate, ISIS, is destroyed. And its savage leader, al-Baghdadi, is now dead. And I want to thank some of our great senators and congressmen and women here, and I want to thank you all for the tremendous help. Thank you very much, Jim, Ted, everybody's here. Our leader, thank you. Mark, thank you. Great people. These are great people. They work so hard and they love this country. The Iranian regime is isolated and weakened greatly. We eliminated Qasem Soleimani, the world's top terrorist. And as you know, he was with the head of Hezbollah. I don't think they were up to anything good. I don't think so. He ran an organization called Jerusalem Liberation Forces and used his hatred, total severe hatred of Israel as a rallying cry to divert attention from the incompetence and shortcomings of his government. He falsely promoted the sinister notion that a free Jerusalem, we must really be at war with Israel.
So to have it free, we have to be at war with Israel. And he said it very, very powerfully. In fact, it's been in this false war that Israel, really, the enemies of peace, have they just used it as an excuse to divide and totally oppress the Middle East. In truth, Jerusalem is liberated. Jerusalem is a safe, open, democratic city that welcomes people of all faiths and all places. It is time for the Muslim world to fix the mistake it made in 1948 when it chose to attack instead of recognize the new state of Israel. It's time. Since then, the amount of needless bloodshed and all squandered opportunities, so many squandered opportunities in the name of senseless causes is beyond measure. The Palestinians have been the primary pawn in this regional adventurism, and it's time for this sad chapter in history to end quickly, end now. It's never too late for courageous leaders to set a new course, to pursue what is right, to change the future only for the better. America is prepared to work with all parties on our vision. So many other countries are willing, ready, and able to work with us. I've spoken to many of them. I cannot believe the amount of support this morning has. I cannot believe it. I have been called by leaders. Boris called, so many called, and they're all saying whatever we can do to help. They all want to see it happen. But America cannot care more about peace than the stakeholders in the region. There are many Muslims who never visited Al-Aqsa, and many Christians and Jews who never visited the holy sites in the West Bank described so vividly in the Bible. My vision will change that. Our majestic biblical heritage will be able to live, breathe, and flourish in modern times. All humanity should be able to enjoy the glories of the Holy Land. This part of the world is forever connected to the human soul and the human spirit. These ancient lands should not be symbols of conflict, but eternal symbols of peace. Thank you again for all of the work you've all done and all of these incredible honored guests for being here. And in particular, I want to thank Prime Minister Netanyahu. I also want to thank Oman, Bahrain, and the United Arab Emirates for the incredible work they've done helping us with so much and sending their ambassadors to be with us today. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Please give our regards. America's partnerships in the region have never been greater, and our alliance with the State of Israel has never, ever been stronger than it is today. Together we can bring about a new dawn in the Middle East. And I would now again just like to thank everybody and a very special group of people, an incredible group of people. So many have been with us on this journey right from the beginning, and we're getting there. They say it's the toughest deal ever to make. In business, when I have a tough deal, people would say this is tougher than the Israelis and the Palestinians. They used it as an excuse, meaning that was always the standard. Actually, there's nothing tougher than this one. But we have to get it done. We have an obligation to humanity to get it done.
So I would now like to introduce the Prime Minister of Israel, who's worked so hard on this, Benjamin Netanyahu. Thank you. In the Middle East, we drink water before a long voyage. This is an extraordinary voyage. President Trump, Donald, I'm honored to be here today, along with my wife Sarah, Minister Yaniv Levine, Ambassador Ron Dermer. Ron, thank you for everything you've been doing. National Security Advisor Mayor Ben Shabbat, thank you too, Mayor. And our entire delegation. We are honored to be here with you, Mr. President, with Secretary of State Mike Pompeo. We applaud you, Mike. Secretary of the Treasury Steve Mnuchin, National Security Advisor Robert O'Brien, America's UN Ambassador Kelly Craft, Jared Kushner and Ivanka. It's good to see you both. It's good to see the unfailingly energetic and optimistic Ambassador David Friedman, Jason Greenblatt, Avi Berkowitz, Brian Hook, and the rest of your exceptional peace band, Mr. President. It's good to be here with the other distinguished ladies and gentlemen of your administration, with senators and members of Congress who are Israel's greatest friends on Capitol Hill. Thank you. Thank you. With the ambassadors of the United Arab Emirates, Bahrain, and Oman, what a pleasure to see you here. And what a sign it portends. I was going to say of the future, what a sign it portends of the present. To all of you and to the many other distinguished guests who are here today, this is a historic day. And it recalls another historic day. We remember May 14th, 1948, because on that day, President Truman became the first world leader to recognize the state of Israel after our first Prime Minister, David Ben-Gurion, declared our independence. That day chartered a brilliant future. Mr. President, I believe that down the decades, and perhaps down the centuries, we will also remember January 28th, 2020, because on this day, you became the first world leader to recognize Israel's sovereignty over areas in Judea and Samaria that are vital to our security and central to our heritage. And on this day, you too have charted a brilliant future for Israelis, Palestinians, and the region,
by presenting a realistic path to a durable peace. Since the moment of its birth, Israel has yearned for peace with our Palestinian neighbors and peace with the broader Arab world. For decades, that peace has proved elusive, despite so many well-intentioned plans. One after the other, they failed. Why did they fail? They failed because they did not strike the right balance between Israel's vital security and national interests and the Palestinians' aspirations for self-determination. Too many plans tried to pressure Israel to withdraw from vital territory like the Jordan Valley. But you, Mr. President, you recognize that Israel must have sovereignty in the Jordan Valley and the other strategic areas of Judea and Samaria, rather than pay easy lip service to Israel's security and simply shut your eyes, hope for the best. You recognize that Israel must have sovereignty in places that enable Israel to defend itself by itself. For too long, far too long, the very heart of the land of Israel, where our patriarchs prayed, our prophets preached, and our kings ruled, has been outrageously branded as illegally occupied territory. Well, today, Mr. President, you are puncturing this big lie. You are recognizing Israel's sovereignty over all the Jewish communities in Judea and Samaria, large and small alike. These, as the distinguished pastors who are here know very well, these are places inscribed in the pages of the Bible. These are places carved into the bedrock of our common civilization. The sacred tomb in Hebron, where the fathers and mothers of the Jewish people are buried. Bethel, where Jacob dreamed of a ladder ascending to the heavens. Shiloh, where the Ark of the Covenant that held the Ten Commandments for centuries. That's what happened in Shiloh. Thanks to you, Mr. President, these areas and so many others that for millennia have been etched in the soul of the Jewish people and inspired the imaginations of millions of people around the world and across the world. These areas will now be recognized by the United States as a permanent part of the Jewish state. Mr. President, because of this historic recognition, and because I believe your peace plan strikes the right balance where other plans have failed, I've agreed to negotiate peace with the Palestinians on the basis of your peace plan. It's a great plan for Israel. It's a great plan for peace. Frankly, Mr. President, given all that you have already done for Israel, I'm not surprised. You have been the greatest friend that Israel has ever had in the White House. Frankly, though we've had some great, outstanding friends in these halls, it's not even close.
your historic decisions to recognize Jerusalem as Israel's capital, to recognize Israel's sovereignty over the Golan Heights, to reaffirm Israel's legal claims in Judea and Samaria, to stand up to Iran, to pull out of that dangerous Iran deal, to confront is not the word, to eliminate Qasem Soleimani, to support and encourage unbelievable cooperation between Israel and the United States in the military and strategic and intelligence fields. All this bear testament to the friendship and depth of your leadership and commitment to Israel. From our very first meeting here in the White House 3 years ago, you repeatedly made clear your commitment to help Israel achieve peace with the Palestinians and peace with the rest of the Arab world. Mr. President, I share that commitment, and I look forward to working with you to achieve a peace that will protect Israel's security, provide the Palestinians with dignity and their own national life, and improve Israel's relations with the Arab world. Your peace plan advances all these goals. First, it addresses the root cause of the conflict, by insisting that the Palestinians will finally have to recognize Israel as the Jewish state. Second, it stipulates that Israel will retain security control in the entire area west of the Jordan River, thereby giving Israel a permanent eastern border, to defend ourselves across our longest border. This is something we've longed to have. We now have such a recognized boundary. Third, your plan calls for Hamas to be disarmed and for Gaza to be demilitarized. Fourth, it makes clear that the Palestinian refugee problem must be solved outside the state of Israel. Fifth, it calls for our ancient capital, Jerusalem, to remain united under Israel's sovereignty. It, of course, ensures that religious sites remain accessible to all faiths, and it maintains the status quo on the Temple Mount. Sixth, your plan does not uproot anyone from their homes, Israelis and Palestinians alike. Instead, it proposes innovative solutions whereby Israelis will be connected to Israel and whereby Palestinians will also be connected to one another. That helps if you have these real estate people, you know. They can come up with things normal human beings don't think about. And they have. Mr. President, Israel wants the Palestinians to have a better life. We want them to have a future of national dignity, prosperity, and hope. Your peace plan offers the Palestinians such a future. Your peace plan offers the Palestinians a pathway to a future state. I know that it may take them a very long time to reach the end of that path. It may even take them a very long time to get to the beginning of that path. But if the Palestinians are genuinely prepared to take that path, if they're genuinely prepared to make peace with the Jewish state, and if they agree to abide by all the conditions you have put forward in your plan, Israel will be there. Israel will be prepared to negotiate peace right away. Regardless of the Palestinian decision, Israel will preserve the path of peace in the coming years. For at least 4 years, Israel will maintain the status quo in areas that your plan does not designate as being part of Israel in the future. At the same time, Israel will apply its laws to the Jordan Valley, to all the Jewish communities in Judea and Samaria, and to other areas that your plan designates as part of Israel, and which the United States has agreed to recognize as part of Israel.
I like that. This decision will protect Israel's security, ensure Israel's national interests, and leave open the possibility of a political settlement with the Palestinians in the coming years. Mr. President, I hope the Palestinians embrace your vision of peace. Embrace the plan that you and your team and us worked so hard to achieve. I hope that they seize the opportunity offered by your sweeping economic plan. I read it. It takes enormous talent to reject $50 billion worth of investment. I know what that does to an economy. I know what it will do to Palestinian lives. I know what it will do to the youth of the region. I hope that the Palestinians embrace this and build with Israel a future of prosperity and peace. I also hope that our other Arab neighbors embrace your vision and forge a path of reconciliation with Israel that can create for all of us a brilliant future. Mr. President, I want to congratulate your fantastic team. There's no other word. Your fantastic peace team for all their work. Jason Greenblatt. Thank you, Jason, for the terrific job you did as America's peace envoy for nearly 3 years. Avi Berkowitz, thank you for stepping out. Thank you, Avi, for stepping out from your important behind the scenes role and ably working in those past few months to get this plan done. Ambassador David Friedman, thank you, David. Thank you for your essential contribution to this effort and for the terrific job you do every day to strengthen the great alliance between Israel and America. And Jared Kushner, without your wisdom, your persistence, your resolve, this day would have never come. I know how much the Jewish future means to you and to your family. Well, Jared, today you have helped secure that future. The Jewish state owes you, and it owes President Trump an eternal debt of gratitude. Mr. President, on that historic day of May 14th, 1948, both David Ben-Gurion and President Truman had a fateful decision to make. Many argued that Ben-Gurion should not declare Israel's independence. Many argued that President Truman should not recognize the Jewish state. But both leaders understood the magnitude of the hour. They seized the moment and they changed history. Like you, Mr. President, I understand the magnitude of this moment. With you, Mr. President, I'm prepared to seize the moment and change history. I know that there'll be opposition. There's always opposition. I know there'll be many obstacles along the way, much criticism. But we have an old Jewish saying, if not now, when? And if not us, who? Im lo achshav imatai, im lo anachnu, as me. Mr. President, your deal of the century is the opportunity of the century. And rest assured,
Israel will not miss this opportunity. Mr. President, Donald, Israel is blessed to have your friendship and your powerful leadership. And Israel is blessed to have the friendship of the greatest power on earth, the United States of America. May God bless America. May God bless Israel. And may God bless us all with security, prosperity, and peace. Thank you. Ayan mga kaibigan. Sus, grabe. Alam niyo kung ano nararamdaman ko ngayon? Yung nararamdaman ko ngayon na kasi matagal na itong conflict na ito eh. Imagine mo. Ilang taon na ba ako? Magpi-50 years old na ako eh. Tapos sa panahon pa ngayon ni yung iniisip daming, 'di ba? Daming tumitira kay kay Donald Trump. So sa time pa ngayon talaga niya, na magkakaroon na ng tunay na kapayapaan ang Israel at saka ang Palestine, mga kaibigan. At hindi po yan biro-biro dahil talagang kung masusunod lang lahat ng yung kanyang nilatag na plano, which is hindi naman kalabisan para sa isa o kabawasan para sa isa, kundi talagang kumbaga para sa tao, para sa lahat, mga kaibigan. Yan ang masarap dun eh. Anyway, pasalamat muna tayo sa ating kaibigan na na dyan sa States, si Jocelyn Philippine Kitchen. Nag-super chat, mga kaibigan. Maraming salamat sa iyo, ma'am, madam. Thank you. Sa ating mga kaibigan na nandyan, si Ate Shen, ang Tintin, nandyan pa rin. Oo. Sabi nga niya, hindi daw fake. Totoo yan, legit. Ayan, nakita natin ha. Wow. What a historic event, mga kaibigan, that we witness. English talaga. Ay nako, minsan lang po sa buhay natin yan, mga kaibigan. Hindi po, marami pong taong na-miss yan. Yung plano na ganyan na na ilatag na sana ay magkaroon na ng kapayapaan ang talaga Israel at saka ang mga Palestine. So pag yan na nasunod talaga yung plano na yan, wow, grabe. Parang kitang-kita na eh. Hindi ko na sasabihin ko nakikinita na talaga kung anong meron na susunod eh. So para doon sa mga mag-o-oppose, para doon sa magiging mga balakid sa mga planong ito, alam na des. Alam niyo na kung anong ibig sabihin nun. Kung sino yung mga taong mag-o-oppose ito, mga kaibigan. Di ba? Alam na ang laro niyan eh. So, kung hindi na kailangan pang i-memorize yan. Dahil alam na. I love people. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yan. Salamat at naging bahagi po kayo, mga kaibigan, sa isang very historic event. Pasensya na kayo, nag-pop up yun eh, hindi ko alam eh. Yan ang sinasabi ko. Diba? Hindi ako basta-basta naglalagay ng mga bagay na fake. Diba? Kasi fake ba naman yun? Galing talaga sa ang source ay ang White House. Diba? Hindi yung maglalagay. Hindi ko yan basta-basta kinuha, kundi nag-pop up yun, galing sa source ko. So, public consumption naman yan, hindi naman yan kung ano-ano lang. Hindi naman yun galing sa isang broadcast na television. Isa po yung broadcast galing sa loob ng ng White House. So public consumption, no problem. Di ba? Para po makita po ng lahat ng mga tao, although pinalabas din po yun sa lahat ng mga ang dami. Sa atin dito kung ilan lang yung mga nakapanood. Yung iba lumabas, hindi na nanonood. Hindi nila nakayanan. Hindi nila nagustuhan yung mga nangyayari kasi
Mostly people really will not be happy. Yung mga taong gusto lang talaga ng quote unquote ayaw ng kapayapaan, gusto lang talaga ng gulo lagi. Because bakit? Ako naka-experience nga ako niyan eh. Ito, Hipon Girl, BG lang. Ayan, si Hipon Girl. Salamat talaga. At naging bahagi po kayo. Sa isang napakalaking event na nangyari sa buong mundo po ito, mga kaibigan. Ako, kung pwede palang umiyak na nangiyak-nyak na ako dito sa kapanood, sa pakikinig sa mga nilalatag ng mga plano para sa lugar na ito. Ay to Miss Jocelyn, Philippine Kitchen. Thank you, Miss Jocelyn. Salamat. Kinig sa radyo. Uy, nakinig pa rin siya. Nakinig sa radyo din. Salamat, Miss Jocelyn. Wow. Talaga natuntun mo pala kung paano makinig sa radyo. Ha? Salamat. Thank you talaga. Thank you. Ako overwhelmed talaga ako, mga kaibigan. At least naging witness po ako sa isang very historic event. A very, very historic. Wala akong masabi. Kundi Mapigilan. No more words can be expressed of what is happening. Pinas, tayo na. Sana man magmahalan na lang lahat. Bakit mahirap magmahalan? Yun na nga eh. Bakit hindi na lang kailangan magmahalan na lang lahat, magtulungan? Diba? Bakit hindi na lang talaga magtulungan bawat isa, bawat bansa? Bakit kailangan pa talagang may overpower, may kailangan talagang mas may powerful, may hindi powerful? Bakit talaga kung powerful na sila, bakit kailangan talagang lamangan yung power nila? My country. Hindi ba pwedeng, sige, unless maggawa sila ng hindi maganda, aangal tayo. Pero yung gagawin natin mas powerful tayo sa kanila, that's another thing. So, di talaga matatapos ang gulo. Kaya, ayan. Napahaba tuloy ang anak ko. Bisang hanggang alas 12:30 lang ako. Umabot na ako ng 1:00. Oo. But anyway, it's a big opportunity, mga kaibigan. Na kahit papaano napanood natin at nakita natin ang isang very historic event ng mundo, mga kaibigan. Again, ito po si DGUE at ito po ang Canadian Pinoy Radio Montreal. Ako po ay pansamantalang magpapaalam na po. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagdating, sa inyong pananatili dyan. Umabot kayo ng 10 kanina. Maraming salamat sa inyo talaga. Sa mga Facebook friends ko na medyo nawala na, naglayasan na rin. Ay, Andres, nandiyan pala si Andres. Hello, Andres, kumusta? Ayan, salamat po. I miss Mimi Agustin. Thank you. Kay Sir Ramon Posadas, maraming salamat. Kay Sir Belmont Kapanayan, thank you. Salamat din sa lahat ng mga sumusuporta. At maraming salamat, of course, sa aking kabiyak na laging nakasuporta din sa mga bagay-bagay. Thank you. I hope magkita-kita tayo sa Wednesday, mga kaibigan. Magpapahinga lang ako saglit kasi marami po akong gagawin. Totoo lang. Mag-ano lang ako, take a rest. Again, tuloy lang po tayo sa ating pakikinig sa mga awiting Pilipino na nakahanda dyan sa aming radyo. Punta na lang po kayo sa aming himpilan sa Canadian Pinoy Radio Montreal kung paano. May mga link po dyan sa aming Facebook page at sa aming YouTube channel. May mga link po dyan para pwede kayo makinig ng mga awiting Pilipino. Dito lang po yan sa amin, ha. Walang commercial po. No commercial break po ang aming mga tugtugan. Kung meron man po kayo mga maririnig na mga greetings lang yan or whatever. No commercial break. 24/7. 7 days a week, 365 days a year. Mga kantang Pilipino na namimiss na natin, na hindi natin napapakinggan. Yung mga mula sa
pinakaluma hanggang sa pinakabagong musika sa Pilipino. O iba-ibang language. Bicolano, Ilocano, Cebuano, Filipino, Ibanag, Ibahay, o whatever na language sa Pilipinas. Pinapatugtog namin dito as long na may kopya kami. Ayan. Maraming salamat! 7 years na ang CPRM. Salamat talaga. Salamat, thank you. At ako po ay magpapaalam na hanggang dito na lang po ang inyong DJ na si Yui dito lang sa CPRM Live kasama si DJ Yui. Tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago.